kung anong layas ng babae, siya namang yung lalaki. Tignan nyo naman, nasa bahay lang. Ayun na, nasa bubong ng stikya. Nasa bubong na naglilibot. Ayun, no, nandun. Ayun, lumitaw na naman dun. Oh, ayan. Yung mga pasok na. Masarap sa pakiramdam mga kaibon pag ang ibon mo natuto ng nasanay na sa'yo na hindi na kahit nakabukas na yung pinto, hindi ka na mag-aalala sa kanya. Yung lalaki naman di mapalagay. Alalang alala pero ayaw lumabas. Ayan. Alalang alala siya, sunod-sunod bawat puntahan ni Tikyo. Alalang alala si Tikya. Ay, si Tikyo pala. Yung Tikya pala yung pinangalan ko doon. Ayan o. Ayan si Tikya. Yung kwitan niya sumasayad na mga kaibon kung titignan mo sumasayad na yung mga kwitan niya. Ayan siya. Kung saan sa nakakapunta, layas. Tikya.